there. Subscribe to my channel. Hey, yo, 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 yo. Ayan guys. So, may dumating na Sofab ko ata to na order guys. Sofab. So, titingnan natin shoes ata to guys or chinelas or sandal. Nakalimutan ko na eh. So, anyway, i-unbox natin siya. Dalawa siya guys kasi buy one take one or makakalis kapag dalawa. Basta yun eh. So, nabili ko siya guys for 999 for 2. So, just ibubuksan na natin guys. Ayan siya. COD to guys. COD. Ayan. So, i-open na natin. Ayan, shoutout pala sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Sofab lagi nga. Ayan guys. Sofab. So, dalawa siya. Kunin muna natin yung isa. No, hindi ko pala suot yung relo ko. Asa na kaya yung relo natin? Ba. Shoutout sa inyong lahat. Ang size pala nito guys is 38. 38. Ayan, 38. Ayan yung kanyang size. Ayan, 38. 38 kasi 37. So, sabi doon sa ano nila, size is kailangan mong mag-add ng isang size. Isa yun. Hindi ko alam if kakasya. So, meron silang gift receipt. Ayan. This is you. Pwede mo itong pala guys, i-exchange. Ganun. 30 days lang siya guys, i-exchange. Pwede ka mag-exchange for 30 days lang. Pag lumagpas doon, wala na. Hindi na pwede besh. Ayan guys, so may music, no? Wait lang. Hindi ko alam if naririnig ang music. Pero, ayan. So, tinakpan ko siya guys. So, parang yung anong kulay natin. So, bahala na yan. Sa sa tawag nito. Tinakpan ko kasi guys yung glass kasi may music siya. So, anyway. So, ito na siya guys. So, ayan siya. Maganda ayan kabalot pa. Tapos may tig-isa. Uy. Diba? May tig-isang lagyan na ng ganda. Ang ganda-ganda besh. So yung kinuha ko is black and white. So ganyan siya guys. Ganyan siya. Ayan. Tingnan natin if kasya siya. Ang gulo na ng aking lamesa. Ayan siya, Sofab. Tingnan natin yung white. Ito naman yung white. Ayan. Ganda no? Neat kasi yung white guys. Tapos, pwede mo siyang ipares sa kahit anong damit mo, diba? Kahit anong suot. So, ayan siya. Ganda. Ayan siya naman. Ayan. I-try natin pero manok sa yung pa ako. Hindi, ulang linis yung pa ako guys. Yung kuko. Ayan siya. Ganda no? Ang ganda no? So, yes, ito try natin.